Magkano yan? Madami mo nga sir. 120. So 120 po ang isang piraso po na naka-plastic, no? Yan yung idol natin dito sa Malabon Fish Market. Ayun! Oh, 120 lang sir. Pamili na Yan kayo. naman magkano? Yellowfin tuna. 500. 200. Ayaw, 150. So 150 po yung yellowfin tuna, no? Ito po ay 120 ang isang piraso po, no? Sige, isang daan. Boss, good morning. Magkano yung tahong? Isang daan, Boss Lando. Magdadalawang kilo na. So 100 pesos po yung isang tapo, no? Ito po yung laman niya. Ay, magdadalawang kilo na yan, Boss Lando. Magdadalawang kilo na po yung isang tapo, no? Ito po yung laman ng tahong, no? Napakataba po. Idol, magkano hipon mo? 280. So 280 po ang per kilo, no? Jumbo size po to. Tapos pakita mo kay shoutout ko yung shoutout sa jowa ko. Buntis na, 2 buwan. Ilang buwan? Dalawa. So yung gusto mo na hinahanap mo, wala na. Wala na yung hinahanap mo. Okay, nakakita na pala siya ng jowa niya ngayon. 2 buwan na buntis. Araw ko lang ginawa yan. Ayun, isang araw lang po ginawa, no? 2 buwan na buntis. Ayun, thank you, thank you. Wala po, sandaan. Magkano talagang bukit? So 100 pesos po ang dalagang bukit. O, bikaw, magkano ang bikaw? 140. So 140 po ang per kilo po ng bikaw, no? Magkano? So 150 po ang per kilo po dito ng bisugo, no? Sige na, 50 binibigay. Ito po yung tulingan, yan. 100. 100 pesos po ang tulingan. Ako, Boss Lando, mura galunggong. Oo nga eh. 50, isang kilo. Bagsak presyo na naman, no? So sa tulingan po 80 pesos, no? Tuloy nga, pagkakasarap yan. Yun, talaga masarap na ginataan tong tulingan. Lagyan niyo po na maraming siling berde, panalong-panalo na. Tapos na dyan ang malunggay dito. Yun, ang sinasabi ko talaga yung mga sahog talaga ay panalong-panalo. Idol, magkano balsa galunggong mo? 120 na lang. So 120 po ang per kilo ng balsa galunggong. Ayan. Dati, good morning. Oh, murang-mura talaga ang hipo, no? 220 ang per kilo. So kung ano po yung mapili nyo dito, no, 100 pesos po yan ang tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? Boss, magkano ang tumpukan? So ito po ay 100 pesos po ang mga tumpukan po dito sa Malabon. Boss, sa lapu-lapu mo, magkano? Sandaan lang ako yan, sir. So 100 po yung per kilo ng lapu-lapu, no? Murang-mura po talaga yung mga presyo ng isda dito sa Malabon Fish Market. Boss, magkano lapu-lapu? Dapat na. So 150 po ang per kilo ng lapu-lapu, no? So magkano naman po yung pusit? Ang lalaki, oh. So 250 po ang per kilo ng pusit. May boneless na tayo, pakitang para makita ng vlogger. Boneless na tayo, may boneless. So dito po ay nagba-boneless po sila ng bangus, no, kapag bumili po kayo. Piso lang isa. 10 pesos po ang additional po sa boneless bangus kapag nagpatanggal po kayo ng tinik. So ang kabasi po dito, no, 100 pesos po ito. Ito 100 pesos, no. Ganyan kalalaki po yung isdang kabasi. Meron din pong kapak. Ito po, Nay, magkano, Nay? 50 Ayun, no. Ito 50 pesos po ang halaga po ng kabase. Yan po yung banak, oh. 50 pesos po ang tumpukan na yan. Banak. 50 lang sa riba. So murang-mura po yung tumpukan, no. Tumpukan po ng mga bangus dito, no, sa halagang 140 po ang tumpukan ng bangus. 3 piraso po yan, no. Alright, so good morning po at isang mapagpalang umaga po, no. So nandito po tayo sa Malabon Fish Market upang magkatid po muli ng mga panibagong presyuhan na nagaganap po dito ngayon sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Boss, good morning.
magkano yan? Madami mo nga, sir. 120. So, 120 po ang isang piraso po na naka-plastic, no? Yan yung idol natin dito sa Malabon Fish 120 Market. lang. Ayun! 120 lang, sir. Pamili na Yan naman magkano? Yellowfin tuna. 500. 200. Ay lang, 150. So, 150 po yung yellowfin tuna, no? Ito po ay 120 ang isang piraso po, no? Sige, 100. 120 lang pala yun. Boss, thank you! Sige, sir. 100. Ito nga pala si Mr. Wong. Thank you, thank you. So, presyohan po ng prutas po natin dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung presyo ng mangga dito, no? Alright, so sa mga presyon po ng prutas natin, no, murang-mura pa rin po dito sa Malabon Fish Market ang mga mangga, siniguelas at mga tumpok-tumpok pong mangga dito na manggang hilaw. Shoutout tayo. Yan, nabili na ni tatay na 100 pesos po ang yellowfin tuna, oh. Nabili sila tuna. 100. Boss, magkano ang tawilis mo? 60 lang po, 60. O, yun, oh, 60 pesos ang kalahati. Kalahati. Ayun, oh, 120 po ang kilo, no? Meron din po mga dilis. Hoy, Bosando. Boss, good morning. Morning. Magkano yung tahong? Isang Bosando. Magdadalawang kilo na. So, 100 pesos po yung isang tapo, no? Ito po yung laman niya, oh. Ay, magdadalawang kilo na yan, Bosando. Magdadalawang kilo na po yung isang tabo, no? Ito po yung laman ng tahong, no? Napakataba po. Boss, thank you. Thank you, Bosando. So, 50 pesos at 100 pesos ang tumpukan po dito ng galunggong. Boss, thank you. So sa per kilo naman po ng hipon ay 220, no? Idol, magkano hipon mo? 280. So 280 po ang per kilo, no? Jumbo size po to. Tapos pakita mo ko shoutout ko yung shoutout sa jowa ko. Buntis na, 2 buwan. Ilang buwan? Dalawa. So yung gusto mo na hinahanap mo, wala na. Wala na yung hinahanap mo. Okay, nakakita na pala siya ng jowa niya ngayon. 2 buwan na buntis. Araw ko lang ginawa yan. Ayun, isang araw lang po ginawa, no? 2 buwan na buntis. Ayun, thank you, thank you. Boss, 20 lang oh. Wala na kayo. Wala na. Nag-iisa na lang po, pwede nyo na po angkin yung yellowfin tuna, oh. 160 po ang kilo, ayan, oh. Kayo na po ang bahalang tumawag kapag gusto nyo na po angkinin po yung yellowfin tuna. TV, salamat po. Boss, doon daw oh. Ayun, oh. Shoutout po sa mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market. Yung mga pogi po na sa dulo, ayun po sa kabila. Hindi yan tamban, pangkilaw yan. Kilo ba yan? Oo po, sing pangkilaw yan. So, ang dami pong tao na namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang tumpukan po dito ng lapu-lapu, 100 pesos. Sandaan lang, labo-labo, sandaan.
Sandaan lang, labo-labo, sandaan. So ang kilo naman po dito ng hipon, 220. So shoutout sa inyo mga idol. Magkano yung pusit? 300. So 300 pesos po ang kilo po dito ng pusit. So ang hipon po ngayon, oh, murang-mura po dito sa Malabon Fish Market sa halagang 220 ang per kilo. Magkano talagang bukit? So 100 pesos po ang dalagang bukit. Tapos sa mga per kilo ng mga tilapia 100, 90, 90, 100 pesos po ang kiluhan po dito ng tilapiyang Batangas. Mga pang-iniho po, no? Idol, shout out. Magkano ngayon hipon mo? So 220 pa rin po ang hipon na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market, oh. Ito, saribo. Oh, bikaw, magkano ang bikaw? 140. So 140 po ang per kilo po ng bikaw, no? Magkano? So 150 po ang per kilo po dito ng bisugo, no? Sige na, 50 binibigay. Ito po yung tulingan, yan. 100 pesos po ang tulingan. Ako, bustado, mura galunggong. Oo nga eh. 50, isang kilo. Bagsak presyo na naman, no? So sa tumpukan naman po dito ng Langaray, oh. 50 pesos po, ang dami. Ayan. Goods qualities. Sa mga gustong magsinigang, ayan po yung mga tumpukan po ng Langaray, no? Tapos sa isdang dalagang bukid na lapad, 120 po ang per kilo. Tapos ang tumpukan po ng galunggong ay 50 pesos. Oy, 220 na lang, 220. Ang hipon po dito ay 220 ang per kilo. Magkano yan? 300 lang, dalawang malaki. So 300 pesos po, dalawang malaking lapu-lapu. Boss, thank you. So sa big size po na hipon, 320 oh. Ayan, good qualities, jumbo. Jumbo size na hipon, 320 ang per kilo. So sa tulingan po, 80 pesos, no? Tulingan, pagkataan, sarap yan. Yun, talaga masarap na ginataan tong tulingan. Lagyan niyo po ng maraming siling berde, panalong-panalo na. Tapos na dyan ang malunggay dito. Yun, ang sinasabi ko talaga, yung mga sahog talaga ay panalong-panalo. Idol, magkano balsa galunggong mo? 120 na lang. So 120 po ang per kilo ng balsa galunggong. Ayan. Salamat, idol. So 120 po ang per kilo po dito ng bangus. Dati, good morning. Oh, murang-mura talaga ang hipon, no? 220 ang per kilo. Saka kumuha. Bumodya ka? Ano yan? Isang daan ng lahat yan. So 100 pesos po yung tumpukan, no? Shout out kay Avatar, the Legend of Fish. Ay! Yun, sinasabi ko. 80 80 pesos po ang kilo po dito ng galunggong, no? Ang gulyasan po ay 100 pesos po ang per kilo. So shout out sa pamilya Bantot. Yun. Talagang mga idolo natin dito sa Malabon Fish Market, no? Yung mga vendor po natin sa Malabon. So yung mga kababayan po natin, ayan po yung mga namimili dito, no? Talagang naghahanap po sila ng mga murang presyohan ng isda sa Malabon Fish Market. Idol, magkano yan? Tulingan. Ayun, no? Yun po yung presyo, no?
So sa parrot fish po ay 100 pesos po ang tumpukan. So marami pong tumpukan dito sa Malabon Fish Market na mabibili sa halagang 100 pesos. So kung ano po yung mapili nyo dito, no, 100 pesos po yan ang tumpukan dito sa Malabon Fish Market. No? So sa Pogita po ay 150 ang per kilo. So sa tumpukan po ng hipon ay 50 pesos. Kada plato po ng tumpukan. No? So yan po yung mga presyohan na makikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So kilo po dito ng hipon ay 280. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. So grabe po ang presyohan po, no? Napakababa po ng presyo ng kanilang mga seafoods dito sa Malabon. Boss, magkano ang tumpukan? So ito po ay 100 pesos po ang mga tumpukan po dito sa Malabon, no? Ayan po, makikita po natin ang mga isda na tumpukan. Boss, sa lapu-lapu mo, magkano? Sandaan lang ako yan, sir. So 100 po yung per kilo ng lapu-lapu, no? Murang-mura po talaga yung mga presyo ng isda dito sa Malabon Fish Market. Ito po yung pagi. Magkano pa tayo? So yun, no? 100 po ang kilo ng pagi. Ayan, mga tumpukan po dito ng dalagang bukid, no? Sandaan tumpok. So, dagsa po yung mga tumpukan po dito na 100 pesos, no? Ito po yung mga lapu-lapu, oh. Dorado. Alright, so talagang ang isda po natin dito sa Malabon Fish Market ay dumagsa po talaga. At maraming 100 pesos na tumpukan po kayong mabibili, no? Good morning, nanay. Hi. So, ang gaganda po ng bangus, oh. O yan, 120 lang dyan. So, 120 po ang per kilo ng bangus dagupan. Dito, 140 ang kilo. So, 140 naman po dito ang bangus dagupan, no? Yan po yung mga presyohan po natin ng bangus dito sa Malabon. May boneless ako kanina, wala na lang. Ayun, naubos na yung bone. Ayun, naubos na po yung boneless, no? Yun ay, salamat po. Sige, salamat. Sa banda. Boss, magkano lapu-lapu? So, 150 po ang per kilo ng lapu-lapu, no? Ito yung rabbit fish. Magkano to? Tumpukan 100. So 100 pesos po yung tumpukan, no? Ayun nga, 100 na lang yan, bangkit. Alright, so sa mga presyohan po ng hipon dito sa Malabon Fish Market at iba't ibang klaseng laman dagat po, no?
murang-mura po ninyo mabibili. At ang mga tumpukan din po ay 100 pesos, no? Talagang swabing-swabe po ang mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga oras na to ay marami na pong tao ang namimili po dito sa Malabon Fish Market. Per kilo yan, boss? Per piece na lang po, Ah, per piraso po, no? 70 pesos po, no? Bangus dagupan. Isang piraso po ay 70. Isa po. Yan po yung mga presyo na bibili nyo po ng isang piraso, no? 50, 80 ang kada isang piraso po ng bangus, no? So sa mga tumpukan naman din po ng galunggong. Shoutout po, shoutout. Shoutout naman. Ayun! Sino siya shoutout natin, idol? Mahal ko kasama. Shoutout sa kanyang mahal na asawa. Siya po ay nandito at naghahanap buhay po dito sa Malabon Fish Market. So sa presyo na po ng gulay, no? What's up? What's up? So ito po yung Kamanaba Tile Center. Dito po ay marami po kayo mabibili na mga tiles at anumang gamit po sa construction site o sa pamamahay po ninyo. Ito po yung Kamanaba Tile Center. Bili na po kayo dito ng mga gamit. Ayan. Good morning. Shout out sa iyo, idol. So, 90 pesos po ang per kilo po ngayon ng tilapiyang Batangas po dito. So, magkano naman po yung pusit? Ang lalaki, oh. So, 250 po ang per kilo ng pusit. 250 lang po si 250. Boss, thank you. Good morning. So ang mga bangus po natin, no? Sir, pakita mo yung Kada boneless isang para- piraso, oh. May boneless na tayo, pakita mo para makita ng vlogger. Boneless na tayo, may boneless. So dito po ay nagbo-boneless po sila ng bangus, no, kapag bumili po kayo. Piso lang isa. 10 pesos po ang additional po sa boneless bangus kapag nagpatanggal po kayo ng tinik. Boss, salamat. Boss, magkano yung tumpukan? 50 lang yan, Gar. Iyon, 50 pesos po ang tumpukan po ng galunggong. Tapos ang big size po na hipon, no, 320 po ang per kilo. Wait lang yan, Gar. 40 galunggong dito. So sa gulyasan po dito ay 100 pesos po ang per kilo. Alright, so sa sitwasyon at sistema po dito sa Malabon Fish Market, no, grabe po ang mga presyohan po ng kanilang mga isda na ibinabagsak, binibenta dito sa ating mga kababayan dahil sa murang-mura po ang halaga ng kanilang paninda. Dahil nga sa mga hipon at iba't ibang klaseng laman dagat. Ayun, super sa malaki yan. So ang kabasi po dito, no, 100 pesos po ito. Ito 100 pesos, no. Ganyan kalalaki po yung isdang kabasi. Meron din pong kapak. Ito po, Nay, magkano, Nay? 50 Ayun, no. Ito 50 pesos po ang halaga po ng kabase. So sa sumpukan po na dito sa kabila, ayan po. Pamakin sa liwa, pansabaw.
Yan po yung banak, oh. 50 pesos po ang tumpukan na yan. Banak. 50 lang sa riwa. So, dagsan-dagsa pa rin po ang tumpukan po dito, no? 50 lang. So, dito naman po ay 50 pesos po, no? Ang tumpukan po ng galunggong, oh. Ngayon ka pala naglalatag? So, murang-mura po yung tumpukan, no? Tumpukan po ng mga bangus dito, no? Sa halagang 140 po ang tumpukan ng bangus. 3 piraso po yan, no? Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Marami po ngayon na ang namimili dito at dumayo. So talagang makita naman po natin ang ating mga kababayan na naghahanap po talaga ng mga murang presyohan po dito sa Malabon Fish Market. So shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. Shout out din po sa ating mga masisipag na vendor po dito sa Malabon. So shout out kay Jun Tanghal at shout out po kay Ace Navarrete. So yan po yung mga ating mga kababayan po na mga namimili po dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito lang po at lagi po tayo mag-iingat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye bye na po.